Saan tayo papunta? School. Saan ang school? Sa school. Papunta kami sa school talaga. Hindi man lang sinabi yung pangalan ng school eh. Punta kami. Kasi ano kami nang galing na Magbabalik-balik para sa aming PTA kasi mukha siyang parent. Ikaw yung parent. May kumabalag na ako mapakita mo. Ano yan? Ano gagawin mo? Ikaw maghahawak nitong camera mamaya. Ako ang busy mamaya. Ano? O, transition na. Wow! High school! Nagbabalik! Oh, ang ganda ng gate oh. Ang ganda-ganda. Kuya. Dahil dalawa po na bakante, sayang po kasi upuan. Sir, dito pala, sir. Talaga naman, sir. Mahal na mahal niyo daw yung mga anak. Anak mo ba ako? Ay, naku. Rules and regulations na. Paano ba yan? Rules and regulations. Ito tumayo ka. Problema ba yun? Eh, hindi naman ako parent eh. Bawal kaya estudyante dito. Bawal. Bawal nga. Next. Hi. Yung ating po Alam mo ba, nareserva ko yung pag-attend ko ng PTA sa magiging anak ko. Ayaw ko talaga. Ayaw ko pa naman pumunta sa mga ganito. 12-20. Yan po ay Tuesday to Friday. Ang ating po natin, since meron po kami General Assembly, the students should be here at Bakit ayaw mo ma-elect? Agastos. Bakit? Kunwari kapag nagpapakilala naman kayo. Para hindi ako ma-elect. Ganon? Trabaho. Well? Bakit ayaw mo? Pag nagsalita ako, napapahama ako. Ay, ganon. Teacher mo ba yan, Spen? Teacher mo ba yan, Spen? Hindi. Ang kanyang disability, tumatanggap pa din po ang Oh! So, ayun, kakauwi lang namin. Or, ako, kakauwi ko lang. Tapos, si kuya, naglakwatsa pa siya. Pero nakauwi na siya kanina pa. Hindi ko na siya pumunta. Bumili akong ulam yung pwede lang sa akin. Oo, yung gusto ko hindi. Talaga. So, ayun nga. Natapos ang PTA meeting, natapos yung practice ko sa tawag doon, sa journalism. Kaya namin ginagawa itong video na ngayon kasi nung nag-vlog ako sa school, ang pangit ko talaga mag-vlog, nakakadiri. Eh, bago pa lang naman eh. Oo nga. Bago pa lang Bear naman. with me. Hey, bud. Hey, what's up? Hey, good day sa inyo, mga viewers. Viewers ka lang. So, ayan, Gab. Hi. Bago po kami ng ano, ng Hi, Gab. Hey, sa inyo. Hello. Hello. Wala pa kami nasa. So, hindi namin na-establish na maayos yung school kanina. Hindi Tapos namin- sobrang ikli lang talaga Oo. kasi medyo busy din busy kami. rin sila sa journey kanina. Journalism. Is like, Yeah! nung sinabi kong dinala ko yung kapatid ko na ayaw ko maging kapatid. Yung kapatid ko, naku,
ang mga babae nagwalaan na. Kasi before, dinala ko si kuya, pinakuha ko si kuya ng card ko. Kasi wala si mama. So, busy si mama noon. Tapos, nabaliw niya yung mga kaklase ko. Hindi ko mga kaklase ko, kala mo talaga, Habang si kuya na PTA doon, mag-vlog ako dito sa classroom namin. Wala pa ako susunod. Mag-vlog ata si Kim eh. Hindi po ako nag-vlog. Charot, malapit na. Charot. Malapit na. Kumawa na kasi ng channel. May channel ka? May channel ka ba? Si kuya, meron. Yung kuya niya, ang power. I-subscribe mo na. Nakapanood ako ng isa. Wala. Parang nakita mo nga kayo. Subscribe nyo na daw mo. Shoutout kay Rain Cafe. Isasuggest ko na lang kay kuya yung, Facebook mo. Panoorin mo yung clip mo sa next natin video. Ready? 1, 2, 3, panoorin mo to! O yung shoutout kay kuya, ang power mo daw mag-edit. So, i-edit mo din na mamaya kaya ito. Crush na kita kuya, charot. Uy, nung kuha na ka pa ng card last year ba na? Post na maagaw. Ako na lang kuya, wag na yung bird. Uy, grabe ka! Charot lang. Kita na sa vlog. Lagot ka. Oo nga. Sabi mo, inamis niya ako. Ring kasi. Uy, in-notice daw si Rain Cafe. Ayan. So, alam ko baka masapakbo ko pagdating natin sa sa classroom. So, pinagbigyan lang kita. Tapos kasama pala si Daniel Manita na, ewan ko. Basta si Daniel, hindi naman siya nasama sa video kasi late siya. So, sorry. Pero babaad kita kay kuya. Binibenta ko po yung kuya ko, 100 lang po. Pambaon ko lang po sa Monday. Wala ako. Mura naman. Hindi, 500 na lang para 1 linggo. 1 linggo na, Mura naman. Kahit sarili ko, hindi ko man lang napagkakitaan nun. 1,000 na lang. Basta 70-30 ako. May kumabalagan ako napakita ko. Ano yan? Ay, dahil may papakita ako. So, ito po yun. Yung ID niya before. No, ang galing. Tapos yung ID ko nun. Yan, paggawa. Pag ganyan-ganyan na kayo, wala pa makagawa. Bakit ba sa ayan? Kasi yung ID mo. Vlog-vlog lang kami, tapos wala pa ako. Yan yung mga vlogger talaga. Ito lang yung mga ito yung pang-third natin eh. Ang pangalawa to. Pangalawa yun. Tapos yung third yung parang matayan. So, ayun, makikita niyo sa Facebook ni Kuya na yung kung anong ginawa niya sa loob ng journal. Kasi hindi ko talaga binidyo kasi cringeworthy talaga yung speech niya dun eh. Wala talaga ako napulot sa speech. Uy, ang ganda ng speech ko doon. Hindi, kasi kapag kapag alumni ka ng journal, lalo na pag journal, kailangan mo ng magandang speech. Yun talagang may inspire kami na gumawa lalo at hindi magbigti pagkatapos ng isang Hindi naman, binantaan ko lang sila. Bantaan ba yung good luck? Oo, good luck. Good luck. Yung, good luck. Baliw! Parang siya nga talaga ito eh. Kasi kapag sa covered court kami nag-vlog, feeling ko ang daming nakatingin. Ano kayong ginagawa ng mga taong to? Ginagawa Kunwari ng nagdodoki kabataan. tayo, no? Dapat talaga magdodok. Kaso, ang pangit naman kasing tingnan, nagpa-photo ka, may gorilla pad ka, may gorilla pad ka sa camera. Yun nakaganon ka, tapos may gorilla pad. Oo, parang tinalo pa yung picture ko noon na nakaglide yung camera ko, pero photo ang ginagawa ko. Makikita niyo yun, dito. Dito. So, ayan na! Ayan! Nice naman. So, yung boring na vlog namin, ang pagtitiisan niyo muna sa ngayon. Pero, yan po kami mga sunod na vlog at saka mga kalokohan. So, yun nga po. Maraming salamat sa panonood ng aming video at sana po abangan niyo po ang mga susunod naming video. Huwag niyo makakalimutan mag-like and subscribe. At kung sakali man na hindi pa namin kayo friends sa Facebook at gusto niyo po malaman ang mga latest updates namin pagdating sa videos, add niyo lang po kami. And don't forget to like, comment, and share. Ting, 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 ting. Kamat na patut ting. Oh, bunga sa mga ting. Saka na. Hi kuya ulit.
Charot lang naman yun. Hindi ko agawin yung girlfriend. Hindi ko agawin yung girlfriend. Tapoy na ako. Ano? Ay, naku. Sabi na eh, pag nag-vlog ako magulo.